Kaya kita nag-request sa akwek. Ako anasakta day tapuso. Nagbalinak ka na rasi keni ayan. Nadarang day to'y puso ninat sa balinga ayan. When maikawaan ako kaano man diyang nagraksa. Nagbabawi to'y puso ken to'y rigna. Awan tigas ken ka mangipatik mangilalakan niya. Maikawaan uray anjadin den kanyak nga panusam. Kunaem natang jakituran amin ita. No isumang balang at kurap kaniyak ket awate. Alusang nga awan dirituwer na. Hello, siya may Alejo Andang, man. Most requested song, Akwek by Ruben Andres. Hello, Kurt Liam Chego. Kumusta ka? Hello, Team Akwek. JP Takuy ko. Sinaid 7-Eleven. Ako anasakta day tapuso. Nagbalinak anarasi keni ayan. Nadarang day to'y pusok din at sa balinga ayan. Maikawaan urian ako una nga tangit sa ituran amin kita. Nung isumang balang at kurap kaniyakit awate. Ano sa nga awan dirituwer na. Ako kaano man diyang nagragsa. Nagbabawi to'y puso ken to'y rigna. Awan tikas ken ka mangipate mangilalakan niya. Maikawaan uray anjadin den kanyak nga panusam. Kunaem nga tanga diyang ituran amin ita. Nung isumang balang at kurang kaniyakit awate. Alusak nga awan dirituwer na. Uray anyatin den kanyak nga panusam. Kunaem nga tanga diyang ituran amin ita. Nung isumang balang at kurang kaniyakit awate. Alusak nga awan dirituwer na. Alusak nga awan dirituwer na. Alusak nga awan dirituwer na. And thank you